Nako. Bakit kayo ganyan, girls? Bakit lagi kayong may topak, girls? Sumusobra na kayo, girls, Hindi sinama yung sarili, no? Dati po kasi akong lalaki. Marami nagtatanong kung transgender po ako. Opo, transgender po ako. Hoy, joke lang Hoy, baka maniwala ka. Hoy, hindi ako transgender, kuya. Boses bakla lang ako pero hindi ako transgender. Purong babae. Napaisip tuloy ako bigla. Kaya siguro mabilis ako tumakbo, no? Siguro dating lalaki ako. Alam mo, tanggapin mo na. Meron talaga mga muda, mga babae. For sure, kanina nag-away kayong mag-asawa, no? Sus, kasi naman ikaw, dinaan mo agad sa topa. Mudi talaga mga babae, tanggapin mo na yon. Meron kasi yung tinatawag na hormones. Ay, tulad ng estrogen at progesterone. Oy, ano yun? Big word yun, Maratoni, Basta hormones yun ng babae. Talagang kapag may mga ganong moment kasi, kapag meron po ang isang babae, ay naku talaga. Minsan kulang na lang ilagay mo sa manok, ilagay mo sa patatas, tapos iluto mo. Ayun, perfect adobo, toyong-toyo. Naku, kaya mamaya wag ka na magtaka. Makikita mo yung asawa mo, lalapit sa'yo, biglang lalambingin ka, tapos mamaya babatukan ka. Ganun talaga yon. Moody. Ako nga kanina kahapon pala. O diba, ngayon moody rin ako, magulo ako kausap ngayon Nung tumatakbo ako kahapon, bigla ako napaiyak. Ewan ko kung dahil pagod ba ako, o baliw lang ako. Pero naramdaman ko na yung sakit sa puson ko habang umiikot tayo ng 20 kilometers. Oo, ganun po ako tumakbo araw-araw. Sabi ko, alam ko na. Ayan na siya. Ayan na ang dalaw. DJ Maratoni, mainit ang ulo. Tanggapin mo na. Ganun talaga, kuya. Habaan mo. Habaan mo yung yung pasensya mo. Part na ng katawan namin yung mga babae. Ang pagiging moody. Pasalamat ka nga, hindi ikaw yung nagkakaregle. Alam mo, marami na mga pwedeng gawin dyan sa misis o jowa mo. Kapag minsan naramdaman mo, this is the time of the month wherein my husband, my wife, and my jowa is, papabili na naman siya ng kung ano-ano. May mga cravings, akala mo naman buntis. Ganun talaga. Ginawa mo yan, inasawa mo yan, panindigan mo, be. Pero sige, sabi ko sa'yo, malakas ka naman sa'kin, di ba? Sus, ikaw naman kasi ako lang mahina sa'yo. Nakwento mo na ba dyan sa tropa mo? Na programang Love Trip 3 to 6. Hindi pa! Ay naku, sabi ko sa'yo, dito mo lang itutok sa stasyon na to Paulit-ulit naman tayo. Ako, wag ngayon, moody ako ngayon. O sige na, sabi ko sa'yo, dahil malakas ka sa'kin, bibigyan kita mamaya ng tips kung paano mo lalambingin yung jowa mong mainitin ng ulo. Habang naghihintay ka muna dyan, sayaw-sayaw, chill. Here's another music. Let's go. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!